Kita sa video na ito ang makapal na usok mula sa nasusunog na Gabaldon Building sa Iriga Central School pasado alas 5 ng hapon kahapon, Agosto 27. Makikita rin sa video ang mabilis na pagkalat ng apoy at ang unti-unting pagtupok nito sa nasabing estruktura. Ayon sa BFP Iriga, isang guro mula sa nasabing paaralan ang nakapansin na nasusunog ang isang bahagi ng gusali at ipinaalam sa pulis na nakaduty sa mismong paaralan na siya namang nagpaabot ng impormasyon sa kanilang istasyon. Pag-report po, agad-agad po tayong rumisponde sa nasabing sunog kung saan po 2 fire truck po agad ang pinadala natin para rumisponde sa reported na sunog po. Ang layo po ng eskwelahan mula dito sa fire station is 800 meters lang po. So medyo malapit siya. So halos nasa 1 minute lang po. 1 minute, andun na po tayo sa fire scene. Pagdating po, agad-agad po tayong naglatag ng mga fire hoses para akulahin po yung sunog. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog na tuluyang naapula alas 7:10 na ng gabi. 6 na silid-aralan ang nasunog, 4 sa mga ito ang totally damaged. Wala naman na naiulat na nasugatan o nasawi sa naturang insidente. Maiwasan natin ang ganitong insidente, ma'am. Unang-una, ma'am, siguraduhin po natin, ma'am, na yung mga gamit natin na ginagamitan ng mga electrical, ma'am, kung hindi naman po gagamitin is tanggalin po natin, ma'am, sa saksakan, or kung talagang hindi naman sa isang room hindi naman gagamitin is i-switch off po natin, ma'am, yung main switch ng kuryente. Pangalawa po is wag na wag po natin, ma'am, papabayaan ang niluluto. Kung saan po minsan kasi nagluluto tayo, kaalis, makikwentuhan, and then nakalimutan na may niluluto pala. Isa din po yun, ma'am, sa pinagmumulan ng sunog. Pangatlo, ma'am, is itago natin, ma'am, yung mga bagay na madali po masunog. Kung saan po, kung hindi naman po gagamitin, we advise na itapon na o itago sa parte ng bahay na hindi masusunog agad. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng otoridad para matukoy ang sanhi at halaga ng pinsalang iniwan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.